Hello! Ako nga pala si Versiet guys. Ngayon panibagong video na naman. So, turo ko lang sa inyo ngayon yung pinagkaiba ng Rome ngayon sa Rome dati and anong benefits nila. So, very quick video lang to. So, bago lahat, bago I-explain, please like this video and consider subscribing. Tulungan nyo maka-reach ng 100 likes or 200 likes. Okay, para makapagpasking giveaway tayo. Okay, so like and subscribe. So, ayun. So, yung roam item ngayon tsaka yung movement item is the same na lang. Okay, so may benefits yan. So, ang benefits niyan, mas tipid. Okay, hindi mo na, iisa na lang yung magagastos mo dito. At the same time, mas kukunat yung hero. Okay, so magiging meta to ng tank kasi hindi mo na kailangan mag-mask sa dulo. Okay, so automatic, may pampakunat factor na kaagad. Mas mabilis na makakapag-scale up yung mga tank kasi di na bibili pa ng mask na ibebenta rin naman. So early game magiging malakas na yung mga tank. Kaso yung movement speed plus 40 na lang. Unlike dati na kapag naka-mask ka tapos naka-boots ka, mas bibilis yung takbo mo. Pero ngayon hindi na ganun. So ayun. So and for example, pinrioritize mo to. So pag once na pikilik mo yan, yung roaming boots, so, kiklik mo tong roam. So, merong apat na skill. So, merong conceal. Of course, conceal pa rin. Yun pa rin yun. Meron siyang makapag-camouflage ka. Ganun. And then, dito naman is encourage. So, dito sa encourage, automatic na. Okay, automatic na tong encourage. Pero itong conceal, tingnan natin. Hindi ko sure masyado. And then, add gold. For example, naka-conceal tayo. Okay, so yung conceal natin. So, marireach lang yung marireach nyo lang yung passive nung roaming item kapag naka 600 na yung gold niyo. Okay, kapag nakapag-roam na kayo ng 600. So, may lalabas dito banda na 600 sa tabi niyan. So, kapag 600 na yun, so, pwede na kayong pwede na gumana effect. No? So, for example, conceal. So, kung makikita nyo ngayon, conceal tayo. And then, simultaneously, pwede nyo siyang ilak. So, or palitan. For example, gusto mo courage. Kasi mas kailangan courage. So, courage boots na. So, itong encourage naman, it's encourage boots tuloy. Courage effect or blessing, kung ano man to. Basta yun. So, kung nakita nyo na to, pag nakaganito yung kinlik ninyo, so automatic na siya na pag nakadikit sa inyo yung kalaban ninyo or company ninyo, may healing effect siya. Okay, may healing effect. Then, ito namang isa, favor. For example, low health kayo, and ito pwede to kay basta yung mga nag-pro-pierce. For example, ito, nag-shield ka, pero low health ka. So, may healing effect ka rin na makukuha. Okay, and at the same time, yung katabi mo na may pinakamababang or yung kakampi mo na may pinakamababang HP, may heal din nung katumbas sa HP mo. Okay? And then, itong dare naman. So, ginagawa ng dare na to, wait, basahin natin. So, more on damage siya. For example, the next time the hero damages an enemy hero to make them drop below 35%. So, ayun. So, imbis na stun, parang imagine nyo na lang na Demon Hunter Sword effect. Pero, mas malakas. No, mas, binibigyan lang nito. Sa madaling salita, binibigyan lang nito yung damage. Yung tank. Okay. So, pwede to late game. Sino ba yung mga tank na pwede to Grak? Okay, nakikita ko to dito sa passive direct hit kay Grak to. So, useful to kay Grak. And then, ano pa ba? So, yan lang naman. So, nagdagdagan na. So, natanggal na yung stun sa every 4 hits. Or yung mask. Okay, so wala na yun. And then, wala na rin yung mga tawag doon. Wala na yung mask. Tapos, nadagdagan pa ng mga items eh. Okay, nadagdagan pa tayo ng mga okay, itong Shadow Twin Blade. So, ito naman, malalaman nyo na lang din naman to. No, pero comment down below kung gusto nyo gumawa tayo ng separate video sa mga new items. So, yun yung next content natin. Pero for now, yun lang. So, again, summary lang. No, quick review. So, sobrang dali lang nito alalahanin. So, kagaya nito dati, magkaiwala yung roam tsaka boots. Ngayon, magkaisa na lang siya. And, ayun, mas mabilis na makapag-scale up dito yung mga tank. Magbabago yung meta. And then, kasi early game, may boots ka na, may roaming item ka na. So, and early game, may ano ka na agad. Meron ka na agad na, may heal na ka agad. Ay, actually, hindi pa naman. Pero pag nag 600 gold, so, meron na ka agad capability na may pag-flash. Okay. Or, mas mataas na yung chance na may mga effects. So, maganda to gamitin. And ang isa pang inaabangan ko dito is yung rotation ng hero, lalong-lalo na dito sa favor and sa dire hit. Okay. So, pwede kasing encourage, pwedeng conceal. So, and
Sobrang flexible niya. Okay. Late game pwede ito. No. Tas ito or ito. So, nagpapalit-palit siya depende sa nangyayari sa laban. So, dapat abangan to. And ayun guys. Kasi muli ako servers guys. Sana gusto yung video natin. And by the way, may announce ako pero sa kanan, may kita nyo lang sa description siguro or ewan. Basta yan. Kasi muli ako servers kaya like, comment, subscribe.